Mga Oragon, mga besi, mga bay, hi sa inyo, magandang gabi. Ito si Oragon Nonoy, pauwi na. Ito lang ang time para makapag video pag pauwi, papasok, pag uwi sa bahay, wala nang time, maliligo na lang, matutulog, kakain, wala nang time mag-vlog. Kaya ganito lang ang buhay natin dito. Ito ang aking daily routine dito sa kaharian. Kaya ito lang, nabuhayan ulit mag video habang pauwi. So habang maghihintay ng oras, time check 6:56 ng gabi. Alas 7 po ang uwi, ang out ni Oragon. So pipila ko doon kasi mahaba ang pila doon, nag-aagawan, nagsisiksikan sa pila. So ayan, kung nakikita nyo dyan, kukunti pa yung tao kasi ayan, nandyan yung machine. Tingnan natin yung machine kung face face ID. Tingnan natin kung anong oras na. Ayan, So ayan, this is from Bangladesh, this guy. What is your name, pare? Abul Haris. Oh, Abul Haris. Abul Haris. Oh. His name Abul Haris from Bangladesh. Thank you boss, thank you. Oh. Pugi. Oh. Mia. Pugi. Guwapo. Ikaw guwapo. Line ha? Line. So ayan na, dumadami na. Uy! Dumadami na ang pipila. Ayan, pila, mag-out, pauwi na, mag-alas 7 na. Ako makikipila rin, maiwanan sa pila. So ayan ang aking mga kasama, si Mr. Fawad from Bangladesh, Mr. Abdul Razak, and one Nepali guy. Nepali. Ayan, pila na. Line. Mr. Marvel. How are you? Mr. Marvel. Captain Marvel. Captain Marvel. No. Ayo. Alibaba, show. Alibaba barra. Wasa wo YouTube bana. Ayo, YouTube bana. Show YouTube bana na. Ala YouTube bana. What is business? Yalla Marvel. Yalla, sura. Video chalse. Yan nag-out na. One by one.
Afghani Ben. Afghani! Hoy, Afghani! Kayo. They are Mr. Ronnie. Yan. Nakapag-out na. Punta tayo sa sakayan ng ano? Mayroon kaming sasakyan doon. Coaster. Pamasahe, 2. So ayun na nga mga kaurago natin dyan, mga beshi natin dyan, mga bay. Papunta na ako sa ano, sa coaster. Mayroon dyan nag-aantay na coaster na mamasada. Sasakay kami doon. 2 real lang pamasahe. Realin. Madilim. Ha? Hindi ba ron? Aywa. So ayun na nga, andito na yung mga kasama ko sa trabaho na ibang lahi. Wow, ayan. Diretso na kami, pauwi na. Saglit lang man ang biyahe. Mga 10 minutes nandun na ako. So mamaya ulit mga Oragon pagdating doon. Ayun na nga, nakababa na ng sasakyan. Dito na ako sa ano namin, sa Bilya na White House na bulok. Ito yung White House daw dati dito eh. White House. Lumang-luma na building. Kaya mura na lang yung upa namin dito. Dito na sa bahay, kararating laang. Bihis muna, bihis. Maliligo. So ayun na nga mga Oragon, nakaligo na si Nonoy. Si Oragon. Ayun eh, kakain na naman. Butas-butas na yung ating sando. Ayan o. Kakain muna kami. Yun o. Sinigang. Ito yung aming sinusubaybayan. Mga taga SY Talent. Yun o. Yan, si Lexico. Si Angel Licosa. Ayun o. Nakapula. Magsalit sa kasama ko dyan. Agay! Ayan. So ayun nga, kakain muna kami. Mahangalang ba? Uy! Ano yan ba? Paksiw Paksiw na? Paksiw na sinabo. Ayun o, may paksiw dyan na ano, paksiw na talong at saka ampalaya. May sinigang na baka. Ano pang meron dito? Meron pang, ayun o, adobong manok na may chicken. Kaya yan. Kain tayo, mga beshi.
adobong manok. Labanos. Sinigang ni Kusang Rico. Bako? Oh, laman ng tsaka siguro. Inumbok ba ako kasi? Ha? Inumbok din. So, ibaba din sa pressure cooker. Wala mang lasang sa bumusa. Ito yung layo sa mo dahil kukunti ng bako. So, kung tindahan ito, papatakot tindahan ito, makapagin sa tindahan. Papatakot tindahan yun yun. Hindi mo ako doon. Talong na bilog. May tindahan eh, tindahan. Sinulit ah. Ayun, tapos na nga kumain ang mga barako. Barako boys. So, hugas-hugas naman ang pinagkainan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye!